yung Interagency Council Against Trafficking na matagal nang kasama uh, ng Senate Committee on Women sa aming investigasyon laban sa POGO uh, sa mga issue niya ng prostitution, illegal recruitment, and detention. Yung matagal na pastillas scam. At ngayon, yung tumatagal at lumalawak na usapin ng human trafficking, uh, cyber scamming, um, money laundering, at mga aspeto din ng Uh, national security. So, uh mailalarawan ko lang kung ano yung mga paksa mm -hmm. na natalakay uh, halimbawa nung patapos na yung kabuang executive session, uh, isang panawagan uh, sa National Security Council na iangat na kay presidente itong usapin ng POGO, no, yung Philippine offshore gaming operations. POGO bilang national security threat. Uh, yung isang naging paksa din uh, sa isang uh, exclusive na unang bahagi ng executive session ay yung isinasagawang uh, link analysis ng ISAF tungkol sa POGO uh, at iba't ibang uh, mga sentro ng kapangyarihan o yaman dito sa ating bayan. Uh, isang naging paksa rin ay yung itinanong namin na illegal revenue flows ng POGO. So ito, uh, paksa pinaka-relevant sa AMLAC, lalo na patungkol sa meron bang at anong klasing ganitong mga illegal revenue flows uh, sa pagitan na ni Mayor Alice Guo Uh, yung Pogo hub niya sa Bamban at iba pang aktor. So, uh, sumaklaw yung buong umagang tumawid pa nga sa hapong ito na uh, executive session uh, sa ganito at iba pang mga paksa. So, Ma'am sabi, akyat na sa Office of the President yung parang national sick National yes. Security Threat, yun po yung napagkasundoan. Man. Yun yung isang ipinanawagan, o suggestion. Oo, uh -huh. suggestion siya nung executive session, kineri ko po talaga uh, bilang chair, uh, na tulad nung ipinanawagan ko na ilang beses kay Presidente na, uh, iba na ang POGO, patigili na ito, palabasin, paalisin na sila sa ating bayan, na raised din yung ganyang panawagan sa... Executive Session at nasabi po namin directly uh, sa NSC. Bilang sila yung uh, council o body sa loob ng gobyerno natin na pinaka-concern sa usaping national security. Ma'am, the mere fact na hindi nyo nga pwedeng ibulgar dahil Executive Session, pero masasabi ba natin na mabibigat yung mga information na nai-share sa si inyo noong ilang mga government agencies? Mabibigat ang concern ng ating mga government agencies dahil pati sila sinusubaybayan nila syempre bukod sa uh, sila'y resource persons, dun sa investigasyon ng Senate Committee on Women uh, tungkol sa kabuang uh, madilim na kwento ng POGO sa ating bansa. Lalo na sa puntong ito na particular ini investiga namin yung POGO Hub sa Bamban at yung Uh, kinalaman at personahe ni Mayor Alice Guo uh, dyan sa hub na iyan. At ma'am, dun sa na-share nila ng na mga informations, na-establish ba yung nationality ni Mayor uh, Guo at ganyan din, na-establish ba yung connection niya sa Pogo at sa ilang mga criminal activities? Walang nakabawas o nakabura dun sa namumuo talagang opinyon ng komite na siguradong may kinalaman siya sa Pogo Hub dyan sa Bamban. Uh, dun pa lang sa documentary evidence, tapos siyempre, yung ilang mga inputs mula sa mga uh, resource person persons. Wala rin uh, mas matibay na ebidensya na siya nga ay Filipino citizen. So nananatili talaga uh, at lalo lamang naging solido yung mga tanong kung siya ba ay uh, uh, citizen o national ng ibang bansa at hindi ng atin. So what will happen next, ma'am, after nitong executive session? Ano yung susunod na magiging hakbang ng Committee on Women? Uh, kailangan pa namin magkaroon ng uh, at least isa or ilan pang briefing, uh, particular halimbawa mula sa AMLAC, mm -hmm. tungkol nga dyan sa issue ng illegal uh, revenue streams. Uh, at pagkatapos nun ay pwede kaming magtakda ulit ng uh, pagdinig na uh, even sharper, even more focused than we have been so far tungkol sa mga isyong lumabas, tungkol sa POGO in general, at in particular tungkol sa POGO Hub sa Bamban, in particular kay Mayor Alice Go, at lalong-lalo na dun sa lumilitaw na aspeto ng money laundering Uh, dito at sa ibang bansa sa rehiyon uh, at pati yung mga concerns tungkol nga sa national security. Mm. May na-report po ba sa inyo na mayroong panibagong Pogo Hub dyan sa Pampanga ba? Na ni-raid ng mga authorities nung PAO. Yes. Uh, balita nga po namin sa pamamagitan din ninyo sa media uh, ni-raid po sa PORAC. Mm -hmm. um, may naging concerns pa nga kung uh, ito ba ay nalik, ito ba ay nasunog, pero kung ano pa man, uh, naida, nairaos po iyan at uh, malamang makakarinig na tayo sa kanila soon uh, kung uh, ilan ang kanilang na-rescue na human trafficking victims doon at ano pang ibang mga aspeto ng, uh, o angulo ng Pogo doon ang kanilang iimbestigahan na. Okay, Marlon. I'm oh, sorry. Um, ang panawagan sa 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 executive session na sinusuportahan ko ay uh, in effect, nasabi ko na rin dati kay Presidente ng ilang ulit na uh, sana, uh, habang nakapagsalita ng at least minsan ng Senado dun sa committee report ng Senate Committee on Economic Affairs sa ilalim ng kanyang dating chair na si Sen. Sherwin, na paalisin na ang mga pogo sa loob ng tatlong buwan. Habang hindi pa yan na-actionan, ang executive naman ay pwede ding umaksyon. Kung si Presidente mismo ay magsabi na paalisin na natin ang pogo sa Pilipinas sa loob ng kung ilang buwan, pwede nang magsimulang mangyari yun eh. So ngayon, ang inaasahan ko ay mismo ang National Security Council bilang body sa gobyerno na may pinaka- Uh, shop, kung kumbaga'w mandato uh, tungkol sa national security ay sana i-bring up na rin nila ito uh, kay presidente para makapagsalita na sila uh, tungkol sa usapin ng pogo bilang national security threat. May representative po yung NSC... May representative din po sila kaya na ipahayag po namin sa kanila yung ganyang panawagan. Ba si po, Pierre, uh, NSC? Yes, so, sila. Uh, I doubt na hindi pa nila ever na pag usapan nito. In fact, uh, nabalitaan din namin ilang beses sa inyo, sa media, na mismo ang National Security Advisor ay nagsalita tungkol sa POGO bilang uh, isang concern nila. So hopefully, ay uh, dinigin ng NSC yung uh, uh, aming panawagan at dinigin din ni Presidente na uh, pag-aralan ang POGO kung ito ba ay national security threat at kung yan ang mabuo nilang opinion ay sana umaksyon si presidente laban sa pogos. Definitely. Uh, mas nakakaalarma dahil walang uh, walang reassurance na hindi hindi ito banta sa ating mga komunidad. O hindi ito banta sa ating uh, pambansang seguridad At ilang taon na itong problema ang mga POGOs mula pa ng panahon ni Duterte, ang dami-daming masasamang epektong dinulot na pako yung mga pangako nung simula na na-excite ang iba na magdudulot daw ng economic gains. Di naman nangyari yun. Ang laking utang sa buwis, tas yun na nga. Ang daming masamang epekto sa ating mga komunidad at posible sa ating bayan. At kung hindi natin ito tutugunan ngayon, decisively, mananatiling at magiging mas malaki pang problema ito sa mga susunod na taon. Before Victoria Tulad, Ma'am, ah, bagamat ah, sinasabi kasi ni Mayor Guon na hmm. inusente siya at handa niyang linisin yung kanyang pangalan pero during the executive session sa tingin niyo hindi na niya, mas nadiin itong si uh, Mayor Guo? mas naging mabibigat yung mga ebidensya against her at mahirapan siya na sabi yung sinasabi niyang linisin yung pangalan niya um, hindi pa rin ano eh hindi pa rin mas kumlaro yung identity niya kahit sa executive session so kung ano yung hirap niya pagkatapos nung unang nung nakaraang hearing na sabi niya linisin ang kanyang pangalan, hindi po nabawasan yan. Baka pa nga nadagdagan. Mm -hmm. uh, kaya kung gusto sana niyang uh, linisin ang kanyang pangalan, eh di dapat mula sa simula naging mas mahusay na resource person siya. At hindi lalong nagdagdag na mga tanong tungkol sa kanyang sarili. And I heard may sinabit ho siyang letter ngayon sa inyo, Buti pa kayo na basa nyo na. Natanggap pa lang yata sa opisina ko, hindi po di hindi ko pa, pa nga nababasa. Na? May excited yata sa kampo niya na iparating sa inyo. <laughs> okay, Victoria. Ma'am, good afternoon. afternoon. Um, so, can we say po na after your executive session, mas may basis po to file criminal and administrative cases against Mayor Alice? I'm more confident na talagang magiging mabigat at solido yung mga kasong inihain na at uh, maaring ihain pa ng iba't ibang mga ahensya ng executive uh, ng ating gobyerno uh, lumalabas ang katotohanan hindi sa bibig ni Mayor Alice Guo at hindi lamang sa aming puspusang investigasyon, pati po sa mga parallel investigation ng mga ahensya ng gobyerno ma'am sabi ni senator Sherwin and Baka po na-confirm ng office nyo, nakaalis na roon ng bansa yung father ni Mayor Alice, pati si Wen Yilin. Paano po ito maapektuhan, paano nito maapektuhan ang inyong investigation? Mahalaga at uh, seryoso ang mga research na ginagawa ng bawat Senate office namin. I-establish namin bago matapos yung investigation kung nandito pa ba yung isang magulang o nasa ibang bansa na ba yung isang magulang. Uh, ano ba yung uh, kalagayan nila, ano din yung kanilang legal status in terms of yung identity at yung pagtupad uh, o paglabag sa mga obligasyon nila uh, sa ating bayan sa ilalim ng ating mga batas ng Pilipinas. Last po for me ma'am, uh, was Mayor Alice invited po to the executive session? Why no, not? No. Uh, ang executive session ay uh, lamang talaga on request at para sa mga executive agencies natin para uh, maging malaya sila sabihin in executive session yung hindi pa nila kayang sabihin in open hearing. Mm -hmm. Ma'am, ngayong alam na mismo ng mga executive officials, ng na mga national security uh, officials ng administration, itong mga nangyayari sa operasyon ng Pogo. Do you think a aksyon na si PBBM para nga ipagbawal na ipatigil na yung Pogo operation sa ating bansa? I At meron really, ba nag-commit sa mga executive officials na yun ang kanilang i-recommend sa Presidente? Well, syempre, hindi naman sila makapagsalita mm -hmm. uh, kay Presidente. But, I really hope uh, aksyon na nito uh, ni Presidente. Ano pa ba ang hihintayin nila? No? Lalo na kung uh, mag-recommenda ang NSC sa kanila na i-convince sila para diskusyonan nito at posisyonan itong usapin, itong tanong, ang Pogo ba ay banta sa pambansang seguridad? Okay, Camille, and then Mav. I please use the microphone. Hi. Opo. So, my question is about this certain barangay. My question is about this certain barangay captain in Banban, Tarlac. It was reported that this that this barangay captain was suspended by Mayor Guo because of his refusal to sell about 500 plus na hectares, 54 hectares, mm. and it will be parang in coordination with this Chinese group, uh, it's ancestral domain. Ah. Paano po ang gagawin natin dito? Dahil obviously, sinasabi po doon sa, kasi may resolution para yung San, uh, 'yung kanilang uh, 'yung Office of the Mayor and 'yung uh, Sangguniang na mm -hmm. parang he was suspended for not abiding and, and considering na ancestral domain gagawin mm -hmm. din pogo ano po ba ang mga move natin para dito will it be a point against Mayor Guo? Mm -hmm. dahil that's against the constitution it would be against the constitution it would be against the indigenous peoples rights act Uh, hindi pa po namin napag-aralan yung issue yan, pero narinig ko na nga yung usapin di umano ng land grabbing sa lupang ninuno ng mga katutubong Pilipino. Kung may aspeto pang uh, ang isang barangay captain na uh, IP leader ay sinuspindi ng mayor dahil nanindigan sila sa uh, lupang ninuno nila na may karapatan sila sa ilalim ng IPRA uh, kung uh, investigahan at mapatunayan na may ginamit na kapangyarihan ng mayor laban sa isang uh, barangay captain sa ganyang usapin ng sapilitang pagpapabenta uh, ng lupa, eh hindi yan makakabuti kay Mayor Alice Guo. Okay, ma, ay, Dan Daniel, ma muna, ladies first. Hi ma'am, good afternoon po. Ma'am, meron po kayong natanggap na information na allegedly the father of Mayor Alice Go ay connected daw po sa Chinese Communist Party dahil meron pong mga posts sa social media. But did you receive any actual report on this po? Uh, Nam-monitor din namin yung mga posts sa social media ng ating mga netizens at uh, ng ilang siguro mga nag-research din. Uh, tungkol dyan at bahagi yan ng mga tanong kung bakit pinaparaise raise ko sana uh, kay Presidente sa pamamagitan ng NSC, yung aspeto uh, ng Pogo ba ay banta sa ating pambansang seguridad. Uh, ang Pogo ba ay hindi lamang konektado sa mga international crime syndicates, pero siya rin ba ay konektado uh, sa ganitong mga Uh, international crime syndicates dahil ginagamit uh, ng ibang bansa laban sa pambansang interes ng Pilipinas. So, importanteng tanong pa rin yan. Tapos ma'am, um, pinapaimbita po natin si Nancy Gamo. And then last week po, meron siyang mga radio interviews. Sinasabi niya na willing naman daw siya humarap. Um, nagparating na po ba siya sa committee na aattend po siya sa susunod na hearing? Hindi pa naman pero kung haharap siya sa committee namin, pagkandaan niyang sagutin dahil may documentary evidence kami na bukod dun sa siya ang naglakad ng mga papel ng mga naunang negosyo ni Alice Guo, ay siya rin ang nag-ayos ng mga papeles para maka-operate ang Zuniwan sa Bamban nung mga taon na mayor na si Mayor Alice Guo. Uh, na napakinggan ko yung at least isa sa mga interview nila, dami niyang alam tungkol kay Mayor Alice Go. Eh maalala niyo nung una kong tinanong kay Mayor Alice Go ang Nancy Gamo, ang unang-unang sagot niya ay hindi ko alam. What does that, oh sorry. <clears throat> What does that tell you, ma'am, na si Nancy Gamo nga po sinasabi niya over a decade niya nang kilala si Mayor Go at parang personal na kilala and then Mayor Go was denying knowing her dun pong umpisa? So, ibig sabihin, nagsinungaling na naman si Mayor Alice Guo tungkol kay Nancy Gamo. Sorry, last ma'am, ano po kaya motivation bakit po kailangang magsinungaling on the identity of Miss Nancy Gamo? Siguro, kailangan magsinungaling kung may kailangang itago. So, kung ang pinaka iniimbestiga namin kay Mayor Alice Guo ay yung kanyang link sa Zunyuan, baka ayaw din yang i-confirm ang pagkakilala niya sa kahit sino pang ibang tao na may documentary evidence na kami, may link din sa Zuniwan. And then, Danielle. Good afternoon. Ma'am, si Senator Jingoy po, uh, ini-insist na allegedly meron daw partner si uh, Mayor Go, uh, na parang allegedly involved din daw sa Pogo. Do you intend na invite din po ba yung sinasabing partner daw ni Mayor Go? Sa ngayon, hindi po. Um, hindi po. Inaalam lang namin yung personal life ni Mayor Alice Guo uh, sa pagkakonekta niyan sa kanyang legal identity at sa legal personality para gawin o di dapat gawin yung ibang mga official acts niya. Uh, kung yung Uh, taong tinutukoy ay may kinalaman sa POGO sa ibang bahagi ng bansa, uh, posibleng at sometime in the future maimbestiga kapag uh, merong tulad sa amin ngayon na may tumakas na biktima uh, at naka, at nalaman po namin yun. Uh, or kapag uh, uh, magfa-fact find sa POGO sa buong bansa. Uh, limbawa kung tatalakayin ito ng NSC. Pero sa ngayon, uh, wala pong balak pa ang committee imbitahin yung taong iyon. Okay. Hi Senator Bonds from Rappler. Um ma'am, balikan ko lang po yung sa Salen kasi 'di ba during the hear last hearing before, she presented two Uh, June 30 and then July 1 and then you questioned, bakit biglang bumaba? So, tanong ko lang po, is your office looking into this? Kasi may precedent before, the, during the corona impeachment trial before, yung sa Senate din, merong at least six public servant na na dismiss because of minor uh, infractions sa kanilang salin. So, is this another ground for disqualification for the mayor? Mm. Sa so, ngayon, uh, If it will lead to that, then pag reinforce siya dun sa ibang mga procedure halimbawa sa Comelec uh, or sa or sa ombudsman bayon yung isa na posibleng uh, matanggal sa posisyon. Uh, pero just uh, just as uh, surprisingly contradictory uh, documents uh, yung pag pagtanggal ng mga pitong Uh, real assets as um, land uh, o, uh, land properties mula dun sa unang salen of 2022 papunta dun sa pangalawang salen of 2022 one day apart lang yung pagtanggal sa mga business interests dun sa pangalawang isinumiteng 2022 salen uh, talagang pwedeng ano pwedeng lumabas na paglabag Uh, dun sa obligasyon naming lahat ng mga nagtatrabaho sa gobyerno na magbigay ng kompleto at totoong uh, statement of assets, liabilities, and net worth. Ma'am, si uh, dating uh, si retired uh, Brigadier General Jerry Samudio, may pinadala po siyang mga uh, information sa, na parang sa tingin niya, warrant sa uh, Senate inquiry. Galing daw ito sa isang uh, dating, ah, uh, Deputy Director General ng National Security Council. Ito ho yung mga details. Akaugnay po ito ng uh, sabi niya, ay significant uh, presence and activities ng mga Chinese doon sa isang island sa Cavite. Nandito po yung ilan, kasi ang haba-haba na sinabi niya. Approximately 30,000 Chinese nationals reside and work on Pogo Island, Cavite, formerly Island Cove Resort. And then all consumables such as beer, snacks, and soft drinks served and sold on the island are China-made and pack, packaged. There are at least 2,000 Filipino construction workers on the island housed separately. The island employs an airport-style entry system with computerized, colored, and numbered passes. A restricted VIP housing block which no Filipinos can access overlooks the Philippine Navy's Sangli Point Naval Base. At marami pa ho siyang ibinigay na mga informations na galing nga daw ho sa dating Deputy uh, Director General ng National Security Council. So ang tanong niya, given itong mga alarming details, can the Senate initiate a Senate inquiry to investigate the truth of these matters kung ito daw ho ay totoo? Um, kung matuloy yung pag-aksyon sa rekomendasyon ng Senate Committee on Economic Affairs na pinirmahan kong committee report na iban ang POGO sa loob ng tatlong buwan, kung pagkatapos mafinalize itong committee report ng Senate Committee on Women at siguradong ire-recommenda naming paalisin na ang Pogo sa Pilipinas, then kahit aling Pogo hub, kahit saang bahagi pa ng bansa, ay kakailanganing paalisin din. Pero ma'am, initial info na kayo tungkol nga dito sa Island ko? up yung ganitong mga inputs mm -hmm. uh mula sa social media sa iba't ibang netizens natin at iba't ibang mga manunulat mm -hmm. and then Apo. may mensahe sa inyo ma'am na sabi niya an inquiry is crucial for ensuring the sovereignty, security and well-being of our nation i trust in your commitment to safeguarding our country and hope that through your uh, that through your efforts the government can take immediate steps to address this concern. Maraming salamat kay General Samudio. And if we follow up po talaga namin yung panawagan sa NSC at sa pamamagitan ng NSC, uh, panawagan kay Presidente. Okay, Marlon. Yung, yung binanggit ni uh, Ate Selly, uh, di ba mas interesting yung Kasi yung yung island cove, malapit na malapit talaga siya sa Sunway naval base point. natin sa Sangli Point. Yeah. And Actually, even before that, may mga ganong concern eh, na yung pagtatayo ng um, Pogos doon, uh, baka smoke screen lang siya to surveil yung uh, naval base natin sa, sa Cavite. Mm -hmm. That's why yung tanong sa NSC at kay Presidente kung ang Pogo ba ay banta sa national security. Dahil may ganitong posibleng aspeto sa lahat ng POGO hubs dito sa buong Pilipinas. So, kaya interesante whether that hub or others dahil sa ganong aspet. Um, kung ano lang po yung pwede niyong ma-share, Senator? Kasi yung uh, binabanggit niyo na national security threat. Can you mention even a few instances or uh, issues discussed during the executive session na pwede yung, uh, hindi uh, i-share sa public? Bakit yung nasabing Uh, security, national security threat na yung Pogo. Nung simula ng executive session, akong nagpaalala sa lahat na executive session nito at subject sa uh, rules uh, ng Senado. Kinaya, kinaya kong talakayin yung ilang mga paksa na tinalakay namin. Pero sigurado sa pagdating ng susunod na committee hearing, open hearing, public hearing, mai-surface na namin yung ibang mga punto na by that point in time mas na-finalize na at hindi na subject ng ongoing uh, operation or ongoing investigation. Mm. Ma'am, i-follow up ko lang in case na inyong imbestigahan itong sinabi ni retired General Samudio, mahalaga ba na humarap yung former Deputy Director General ng National Security uh, Council kasi siya yung nag-share ng information, si General Samudio. Sa kanya, siya yung na nag-share sa kanya yung mm. Ah, siya ba mismo. Tingnan ko. Mm -hmm. oh. Sabi niya natanggap niya yung message niya yun for a former ah, deputy right. uh, director general ng NSC. Okay. Um posible maimbita sila uh, but at the very least yung kasalukuyang NSC ay tatunin dahil sila din naman ang dapat may institutional memory mm -hmm. ng lahat ng mga information or intelligence uh, na mayroon ang council. Cecil and then Nino. Ma'am, Cecil sa star. Ma'am, while you mentioned that you have gathered substantial information during the executive um, uh, session, ano pa po, po yung ina natin na hahanapin sa mga susunod na, na hearing po? Uh, well, if I finalize na lang namin, ano pa ba yung sino sino pa ba yung mga resource persons na dapat naming imbitahin? Alin pa bang mga angulo ang dapat talaga namin ipin-down? Merong bang angulo na dapat bitawan na namin? Uh, tapos, uh, so, so basically, uh, basically yon, uh, further sharpening, further honing yung magiging findings at recommendations namin uh, sa committee report. Schedule na po ba tayo for the next hearing, whether executive or open? Wala pa pong schedule sa susunod na hearing. In between this executive session at yung susunod na hearing na iyon, meron kaming at least isa pang briefing mula sa AMLAC tungkol dun sa illegal uh, revenue streams. And then magtatakda po kami ng susunod na hearing. Present ma'am, ano na yung pieces of legislation that you could sense na pwede nating itulak uh, Uh, na nakuha natin doon sa mga previous hearings ng Marami-rami na rin. Uh, uh, Starting from pagpapalakas ng implementasyon ng mga batas nating pumoprotekta sa mga kababaihan at mga bata, yung related labor rights na nilalabag sa illegal recruitment and detention, yung maraming lumabas sa aming investigasyon sa uh, uh, ang tawag nito, yung pastillas scam, Uh, including yung uh, pagpapalakas sa mga uh, immigration related uh, na legis na batas natin lalo na uh, uh, higit na naging high tech ang human trafficking for one tapos dito uh, yung uh, oversight doon sa pagpapatupad uh, ng mga batas tungkol sa hindi lang POGO, kasi gusto naming i gusto ko at ilan sa amin iba na talaga yan pero yung buong business model ng industriya kung saan siya uh, nailagak. Uh, may, meron ding mga rekomendasyon yung iba't ibang agencies na resource persons na pagpapalakas ng iba't ibang mga batas kung sa ilalim no, na sila ay nag-ooperate para maging higit silang effective sa pagpapatupad ng kanilang mga mandato. So marami-rami. Las na po. Do you share po yung an sinabi ni Senator Jinggoy na even the late registration na policy ng gobyerno dapat ma-revisit kasi parang na-abuse na in this case. Salamat okay. po. Pwede siyang ano, pwede siyang i-improve kasi marami naman tayong mga kababayan na na -late register talaga sa valid naman na mga kadahilanan. Marami po tayong mga kababayan na nalilate register, naglelate register na, wala naman silang balak gamitin yung registration of live birth nila para sa mga krimen. Lalong wala silang balak gamitin yung kanilang uh, na late register na live birth nila uh, uh, para uh, labagin yung pambansang interes ng uh, Pilipinas. Nagkaroon lang sila ng uh, valid reason na nahuli. So, siguro tulad nung may bago kaming naipasang batas, di ba, yung uh, Automatic Birth Rectification Act ay baka pwede rin uh, pag-aralan namin paano i-improve yung ating late registration system para hindi makasangkapan ng mga may masasamang balak tulad mukha dito sa aming kasalukuyang investigasyon, pero para din mas mabuting ma mapaglingkuran yung mga legally naman, legit naman, naghahabol lang talaga ng late registration of live birth. At makatotohanan at hindi contradictory yung mga impormasyong ibibigay nila para makuha yung registration na yun. Ninyo, JB, NIMPA, and then Mark. Ma'am, tanong lang po, no? Doon sa executive session, established naman yung national security threat, di po ba? Ah... Uh, sa tingin ko na-establish na threat ang Pogo sa national security. Uh, kay, at kaya hinihiling ko na si presidente at uh, sa pamamagitan ng NSC ay pag-usapan na ito ang maraming impormasyong ibinibigay sa kanila over the past several years ng ibat-ibang executive agency siguro na panahon uh, na na pumusisyon sila bilang NSC at bilang Ma'am, na-establish din po ba kung gano'ng kalaki yung sakot ng national threat na yun o anong level na doon sa executive session? Yun ang uh, ini-investiga pa. Uh, pero at the very least, uh, uh, nagpapasalamat ako na yung mga ahensya na dumalo sa executive session ay uh, pinag-aaralan talaga itong angulo ng POGO kaugnay ng pambansang seguridad At umaasa ako na pagdating ng susunod na public hearing, mas masasabi na nila and publicly ano na yung posisyon uh, nung kanilang uh, department o agency uh, at paano nila aaksyonan ito. And I'm hoping na aaksyonan ito, uh, hindi lamang ng legislature pero ng executive sa isang coordinated na paraan. Dahil mukhang uh, coordinated din eh ang aksyon ng mga POGO na ito. Ma'am, dun ba sa isa sa magiging recommendation nyo, ay encourage nyo lahat ng Senators to sign sa isang resolution na hinihiling ng i-abolish talaga yung Pogo? Ah, dati nang may majority uh, numbers namin na committee members ng Committee on uh, Economic Affairs sa ilalim nung nakaraang chair niya na si Sen. Sherwin. Dati na kaming pumirma ng ganyan. So, Kung baga, minsan nang may sense of the Senate na gano'n. So sana uh, i- is ma ang na to ma-adapt na ito in plenary at sana sana dahil kayang gawin ito ng mas mabilis kaysa pa sa amin sa Senado sana umaksyon din si presidente siya na ang magdesisyon at magsabi paalisin na yung mga pogo thank you ma'am <clears throat> okay JV and then him and then Mark okay uh, sen uh, JB po from yes. ABC 13 kung si Senator Jingoy naman doon tatanungin sabi niya kasi kahapon he's not totally in favor of banning Pogo kasi Uh, kung pwede yung mga illegal lang talaga mapapatunayan. Tapos kung pwede, more than 50% na magtatrabaho ay Filipino. Tsaka it create more jobs din daw po. So would you paid. more jobs, jobs daw? So would you consider this o talagang total ban po tayo? Total ban pa rin. Uh, with all due respect sa uh, SP Pro Temp. Kasi dati ng pangako yung ano eh, maraming trabaho sa mga Pilipino. K konti lang at mas marami pa nga sa naging empleyadong Pilipino ay naging biktima hindi na mga empleyadong enjoying their full rights uh, as working people. Uh, uh, ano pa yung isa? Uh, kahit yung mga uh, legal na pogo, yung nabigyan dati ng pag ng lisensya, more than 200, kalaunan, 190 plus ba yon na sinuspinde din ng pag -core? Tapos, di rin nila masiguro na lahat ay sumunod kasi baka at muka yung iba, tulad nitong dating Hongsheng, na naging Zunyuan na lang, ay nagpatuloy pa rin sa operation. Nagkunwari pa ang Zunyuan na may provisional license sila na pinasiningwalingan ng Pagkor mismo. So mukhang uh, kahit yung nagsisimulang legit or legal na Pogo or Pogo na may lisensya nung una, nagmomorph din eh, nagmumutate na nagiging illegal Uh, tapos, uh, dumadako talaga sa human trafficking and crypto scamming. At nitong huli, lumalabas sa aming investigasyon, dumadako din sa uh, money laundering at naitatanong pa yung angulo ng pambansang seguridad. Okay, ninpan. Thank you. Afternoon, Ma'am. Ma'am, only if you can confirm this publicly po, na-confirm ba, Ma'am, sa executive session kung meron ng surveillance and hacking activities dun sa Pogo sa Bamban? Ah, patuloy pang uh, inaalam po iyon. So bahagi yan ang tanong na ang Pogo ba ay national security threat, kaya sana ay posisyonan ng NSC at aksyonan na ni Presidente. And then ma'am, sabi niyo kanina, um, napatibay doon sa executive session na may national security concern yung presence ng POGO. Nakuha niyo po ba yung commitment ng NSC that they'll bring it up with the President? Uh, para sa akin, tumibay ang basehan na i-raise yung serious concern na yan ng POGO bilang national security threat. Uh, hindi ako magsasalita para sa NSC doon sa executive session pero loud and clear yung panawagan silang uh, mag-convene Uh, pag-usapan nito at sana kalaunan aksyon na ni Presidente. So, uh, umaasa ako, sana ay uh, maisagawa nila ito. And ma'am, kung ongoing pa yung investigation dun sa hacking and surveillance, yes. ano pa po yung ibang um, possible basis dun sa uh, yung possibility na ito, yung national uh, yung, yung sinasabi nyo nga na national security concern na yung Pogo presence? Well, yung uh, kung may connection ba yung mga personahe na kasama ni Mayor Alice Guo sa kanyang pamilya o sa kanyang uh, yung sa Zunyuan mismo may link ba sila sa mga state actors uh, doon sa China uh, yung kanila bang pogo operations ay nagiging cover para sa paglabag sa ating mga batas, Ito man ay tungkol sa money laundering uh, o iba pa. So yan po yung ilan sa mga angulo. Uh, sa tingin ko kung bakit buhay na buhay yung tanong ng POGO at national security. And isa na lang ma'am, um, ano yung nakikita ninyong senaryo kung hindi ipatitigil ang POGO ASAP? Eh di magpapatuloy lang ito. Itong lahat ng mga masasamang fenomenon, itong lahat ng mga krimen, iniimbestigan na, in na namin ng apat na taon. Ibig sabihin, more than four years nangyayari ito. More than four years sinasagawa yung mga krimeng ito. More than four years. Of course, mula pa nung panahon ni Duterte na nilalabag ang karapatan ng ating mga mamamayan, lalo na yung mga vulnerable uh, sector So, ano pa bang inintay natin? Gusto pa ba natin na magpatuloy ito? Bakit? And then Mark. Yes, I said from Philippine Star. Um, during the hearing you mentioned the case of the three billion dollars money laundering case in Singapore okay. and two of those involved are only kasosha ni Mayor Guo ano. So does that establish that Mayor Go is somehow linked to the money laundering case in Singapore since you mentioned alleged money laundering? Because in Singapore it was mentioned that two of those accused, Zhang and Li Lin, when when uh, yung kasosyo nga niya po na dalawa, ay may real estate daw po sa Pilipinas. So, does that mean that this web of money laundering of Mayor Go extends also to Singapore? I really think so. I really think so. Uh, at ito yung isang itatanong namin sa briefing ng AMLAC sa komite, yung illegal, illegal revenue streams. Kasi bakit uh, uh, may ganyang kalalaking mga pera, na allegedly na money launder nung kanyang dalawang kasosyo, uh, maiisip tuloy, teka, an ang laki din ng sinasabing halaga ng kabuang Zunyuan complex na yan. Uh, Paano nakapasok at nakaikot sa ating ekonomiya uh, kung walang malinaw na sources Uh, si Mayor Alice go at kanyang mga kasosyo. So, it's a very reasonable suspicion na kailangan namin investigahan ang pera ba para dyan ay galing sa money laundering. Ma'am, other issue? Uh, si uh, former Health Secretary Duque inamin niya na si former President said that uh, itong, uh, 40, uh, itong 12 billion uh, about the farmally is just the tip of the iceberg at marami pa ng allegedly overpriced uh, deals like yung computer system down na e procured during that time given your commitment to pursue this case do you see the need for the senate to reopen the investigation since during the previous senate you you said that um dahil nga po hindi na approve yung chairman's report no you see the need to reopen this so that the public would know what really happened in full do you still see this need Matagal na namin gusto sana. Uh, naghihintay lang talaga kami ng tinatawag na new matter. Bagong resource person or whistleblower, bagong ebidensya. Si former Sec. Duque na sana yun eh. Kung sakali, di ba? Eh kaya lang, just a few hours later, uh, binawi uh, pa nila. Pero yon habang naghihintay pa rin uh, ang Senado ng isang new matter, uh, nagpapatuloy naman yung iba pang mga government at uh, constitutional body sa, sa kanilang trabaho. Uh, Gano'ng mga katagal na nanalig ako, malalaman pa rin natin ang katotohanan at masisingil pa rin ang accountability ng lahat ng gumawa ng pera dyan. One last point, uh, masisingil lahat uh, including the former president. Well, kung talagang mapatunayan namin na siya yung nag-utos ng fund transfer, siya ay kasabwat sa mga ganyang kadudadudang procurement, kung siya ay kasabwat sa mga overpricing, then magiging tungkulin namin na singilin din ang kaniyang accountability. Ma'am, last two issues na lang po. Una, dun sa divorce bill nagkaroon ng survey, parang closed fight yung mga pro at saka anti-divorce bill. And according to Senate President Pro Tempore, Jingo Estrada, uh, hindi ito priority ng uh, leadership at uh, parang sinasabi niya na dadaan sa butas ng karayom itong panukalang divorce. Would you like to comment on that bilang principal author? Maraming panukalang batas dito sa Senado na kahit hindi prioridad o hindi, wala sa LEDAC, ay pumapasa naman, di ba? At yung survey na iyon ay hindi pa naman kompleto. Hindi pa naman map lahat naming uh, dalawang dosenang senador. Kaya sapat na sa akin yung sinabi naman ni SP Cheese na magiging conscience vote ito. So para sa akin, yun lang naman ang hinihingi, lalong-lalo na ng mga divorce uh, advocates organizations, fair fight lang. Kasi ang kakabit ng fair fight na yan ay yung uh, second chance sa pag-ibig, pagtataya buong family life ulit. At sino ba naman tayo para ipagkait yun? Mm -hmm. And then, uh, pagdating naman sa SOGI bill, sinabi din ni Senate President Chis Escudero na may hirapan din na makapasa unless yung proponent magiging open dun sa ilang mga amendments. Ang mas may chance daw na ma-approve ay yung uh, proposed ta uh, anti-discrimination uh, discriminates. Ah, mm. uh, Ah, companion measures naman yung dalawang 'yun eh kasi yung uh, tinatawag nilang uh, anti-discrimination bill ay laban sa diskriminasyon sa lahat ng grounds. Mm -hmm. Oo, pero <clears throat> kaya kailangan pa rin ang SOGIESC Equality Bill dahil particular siya uh, sa, well, lahat ng Pilipino, pero pangunahin ng isang komunidad uh, laban sa diskriminasyon on the basis of SOGIESC. So may mga particular na proteksyon na kailangan laban sa ganong klaseng uh, diskriminasyon. And matagal naman na akong, at matagal naman na yung community handang magbigay ng amendments eh. Sinabi ko na rin yon sa mga kasama sa Senado nung nakaraang kongreso pa. Kaya nga i-report out na sa plenario para pag natapos na yung period of interpellation, pwede na kaming dumako sa period of amendments kung saan gagawin ko of record yung marami-raming mga amyenda na handa nang gawin ng community kaugnay ng uh, freedom uh, so, academic freedom, kaugnay ng parental authority Ah uh, at ilan pa yung napaka-explicit na hindi pa kasama sa uh, SOGIESC Equality Bill, yung same-sex marriage. Hindi yan isa sa mga government licenses. Anyway, hindi naman lisensya ang ang marriage license, di ba? Or hindi siya hindi siya government license. <laughs> so, uh, so kung amienda lang ang gusto ng mga kasama, game paabuti na natin sa period of amendments. Mm -hmm. May commitment na ba si bagong uh, majority leader, ma'am? Well, um, nag, uh, kinausap ko si majority leader. Uh, sabi ko, uh, ilabas na sana sa Committee on Rules para makausad na sa legislative process. At uh, sabi naman niya, oh, um, antagal na pala. Kasi December 2022 pa. Antagal na pala. Sige, hahanapin ko yan. So, umaasa ako sa kanilang pag-review doon sa legislative status ng committee report kung saan labing walo ang nakapirma. Oh. <laughs> three-fourths ng mga miyembro ng Senado ay nakapirma. So patunay na hindi iyan divisive o pampagulo Yan po ay nakabuo ng three-fourths unity ng Senado. At yan po ay magdadala, magbibigay daan sa kapanatagan ng loob hmm. sa marami-raming mga couples at pamilya. Oh, Ninya, Ma'am, can we get your reaction po dun sa pagbaba ng taripa sa bigas? Pag? Uh, pagbaba ng taripa sa bigas. Ay, uh, matinding pinag-aaralan po namin yan dahil sobrang concerned yung aming mga partner na samahan ng mga uh, magsasaka, iba pang rural sectors, kahit po yung mga uh, nagsusupply ng bigas sa ating mga talipapa, palengke, supermarket. Tutol po talaga sila sa pagbaba ng taripa. Dahil, dahil nga naman, bakit ibababa ba ang taripa kung gusto nating bigyan ng higit na proteksyon at suporta yung ating mga domestic na producers. Kung gusto nating suportahan yung ating mga magsasaka, lalo na mga magsasaka sa palay. Ano po? Uh, at kung yan naman ay covered na rin ng isang kasalukuyang uh, batas no yung rice tariffication law uh, lahat po ng mga agricultural na bansa ay gumagamit ng resonabling taripa para ng uh, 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 suportahan yung domestic producers at makapataw ng tamang uh, taripa sa kung ano ang itatakdang kinakailangan at yun lamang kinakailangang mga uh, imports. So, ma'am, kapag ba nag yung session, ikino-consider nyo mag-file ng proposal para i-correct itong ginawa ng executive? Kasi ngayon pala, may karapatan ng presidente na i-baba yung taripa habang naka recess yung session. So, pwede ka lang kayo lang umaksyon kapag nag yung session. So, pinag-aaralan po namin kung anong magiging legislative action namin doon. Kung yan ay... Paano kalang batas ba yan? Yan ba ay resolution, resolution. para mag imbestiga Sigurado magiging uh, active ako ulit uh, at ang buong minority, uh, kasama si Senate Minority Leader Coco Pimentel, pagdating din ng budget debates, pati kaugnay ng uh, Department of Agriculture. So, ngayon, inaasahan mo, mababaha yung mga imported rice and other agri-products sa ginawa ng Malacanang? Eh, yun na nga yung kinatatakutan ng aming mga partners na tutol na tutol dito sa pagbaba ng taripa. With that, maraming salamat kay Deputy Minority Leader Risa Ontiveros and thank you sa pros headed by Glenn and of course to Louie, oh. ang media relations officer ni Senator Reese Ontiveros. Thank you. Picture, thank you po. Picture, class picture. Class picture. On that note, so paano yung picture? On, wala yo ako na, na on that note. <laughs>